Apo, baka lalo po nung menaw siya kay Willie. Ay, ginoko, Willie. Ika yan. Ay, Ali, Tagalog. Willie. Ay, maraming salamat sa iyo, Willie. Hindi ko pa namatay. Tinawagan mo na ako. Matagal ka nang gusto kong kausapin. Ngayon, anak, may gusto ko sasabihin sa'yo. Hihigit ko konting pera sa'yo para Magkaning konti ngayon? konting pera mo para Magkaning konti? Itang Ilan? kaya Umiyak ang price. kaya konting pera yung 1,000 lang. Libo lang? Kaya Tama niya yung 1,000 ito. Kagino ko talagang lahat ng mga tao dito sa mundo, ikaw ang peka mahal ko kasi nakikita ko sa nung nanonood ko sa video mo, nakikita ko sobra ka sa pag-aawa mo sa mga tao. Kaya Sobra ka. minahal kang tunay na tunay. So, ayan. Tapos nyo na napanood yung clip. So, ngayon naman, ito na yung prank namin. Keep on watching! Ipapakita ko sa inyo kung nasan yung lola ko. Tingnan nyo. Ayan siya. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya dyan. Yung plan namin, since hindi naman siya masyadong may alam sa prank at saka sa cellphone, so bibigay ko na lang sa kanya na nakaplay yung sa YouTube, and then yeah, that's it. Ate Mama Us! Ate Mama Us! Boy, Kuya Will! Mama, si Kuya Will! Will! Kenny, paksabihin mo yan! Dali! OMG! Dali kasi! Kenny ko! Ay, nga, ginilan ko na yung speaker. Ba't ito naramdaman mo yan? Ha? Will ka no? Oo, ayan! Ha? Ha? Ay, wait mo. Ay, Nini! Kenny ka! Mama, dali! OMG! Will! Ay, na. Really? Wah! Ayan! Agli mo! Oh! Hello? Hello? Okay. Nelo, Okay, walang problema. Si Willie Revilla nito. Kilala mo ba ako? Oy, ito, hanggang matay na ako. Pisa na ako ulit. Tanggap ko ulit. Agli mo! Ay, Diyos ko. Ay, Wait Diyos. mo! Wait mo! Willie Revilla nito. Bibibigay ako sa'yo. Oh, Huwag good. magagalit, ha? Ay, Diyos ko. Matagal na hinihingi ko yung ano mo para malaman ko. Willie. Huwag ka magmumura. Huwag ka magmumura. Baka ano, ha? Kilala mo ba ako si Willie Revilla na? Oo, ginong idol niya nga. Ganda nga ng hinahanap na telephone para mag-usap tayo. Willie. Okay. Taga saan po? Ano po ang pangalan nyo? Kay Rosalina Sampag. Oh. Oh, sa Mawake Resettlement, Mabalacat Ano ba kayo City. ng GMA7, yung Wawawin? Oy, kinuko every Aldono, alam mo, Willie, pag Lunes na, maligaya na ako dahil 5 araw ko makikita, anak. Peka, mahal ka ng Ako po yung host. Kilala nyo ba ako? sino? Ano po ang pangalan ko? Nakanulagyo na. Hindi ko alam. Basta yung show mo lang ang Oh. matandaan kong Willie. Ano Oh. ka sa mulimo? Ay, Ali Willie. Meron kong gusto sabihin sa'yo itong peka mahal ka din. Ay, hindi! Hello? Oh, hello, oy Willie. Peka mahal. Oh, hello. Peka mahal ka din. Ay, ote. Wait mo! Sino bang sumaya? Ano? Gusto mo ba daw sumaya? Oo. Ano ba pangalan mo? Rosalina Sampang. Okay. Partner, para walang problema, si Willie Revilla nito. Kilala mo ba ako? Oy, ginoko. Oo. Si Willie Ay, Revilla nito, bibigay ako sa'yo. Oo. Huwag ka magagalit, ha? ay, Diyos ko. Huwag ka magmumura. Ay. Huwag ka magmumura. Baka ano, ha? Ay, Kilala Ali. mo ba ako, si Willie Revilla na? Oo, matagal ka na. Okay. Taga saan po? Ano po ang pangalan nyo? Rosalina Sampang. Rosalina Sampang.
Nanonood ba kayo ng GMA7, yung Wawawi? Ay, oo, mulang Lunes, kapag Lunes na bili, maliga. Host, kilala niyo ba ako? Yung kalitang host. Ano ang pangalan ko? Oy, alam mo, Willie, pag Lunes na, maligaya na ako dahil 5 araw ka na. Ako, Wilfredo, Buendia, Revillame. Oo, kay Diyos ko. Ano ginagawa mo ngayon? Nakaupo kasi lockdown dito sa amin. Sa bahay kami lang. Sino to? Hello? Hoy, may regalo ko, Shopee, 10,000! Oh no! Diyos ko! Okay, alam mo na. Sino pangalan mo? Rosalina Sampang. Ano pangalan mo? Rosalina Sampang. Taga saan ka? Mawakir settlement. Taga saan ka nga? Taga saan? Kahit Mawakir settlement. Nanonood ka ba? Ay, oo! Sabi ko na sa'yo, mulang Lunes. Alam mo sa Shopee, meron kang 10,000! Oh no! Diyos ko! Okay. Oy! Ayun na! Ating sapyan! Oh. Joke ya ito ah! Joke yan na? Wah! Ha? Wah, joke ya ito! Ay, goddamn mo. Nagjo-joke mo kung makaya. Agli ko nakita ka, pero... Ay na! Manawagan ka, sabihan mo! Pakisabihan care ko. Ala, joke ya ito! Ine? Wah, joke ya! Sino to? Ay! Ayan, sabihan mo! Hello. Idol kay Willie, mo. Ayan, sabihan mo Karela. Ay, alam nyo, idol kay Willie. Linoko na ako pala ng apo ko. Bala ko ya, pinitang mangomusta ka na ako. Kasi matagal ko nang buring nga kasabi. Eli pala. Message si Willie, mo. Ah? Banta kasabi kay, mo. Lan. Message nyo si Willie. Message yun kay Willie. Ay, ginoko. Naidyo mo, binola mo. Wala. Kasi